Aja lang may mga dawatan niya, inapoy lang. Kapay mga nangan, nagsita ka tinatakan ako lang di. Mga tutok na wala yun ah. No, kaya mo. Ni, mano mga Kevin dato eh. Kaya mo ta. At mga tao may narantahan, di bala ayon, sigurado na kaman nato yun. Ay, gusto na hindi. Sirip. Nakikita na man. Tama, gaya ba? Ha? Kaya mano Kevin? Iwan na lang iwan, di ka ba sumumbat? Kaya amugar ka na kuno neta, baka may rantahan to bala ayon. Tungurin mo kung kung mamang mo eh. Narto ay nalang tag, palpalamisa mo Kevin ka nagpudot. Tungar yun, tarme. Nakan? Kevin? So daman Kevin, yung siya kampay. Uy, sudayo. Wah, ano Sanjay, kung ano Kevin? Pagkulit ko na naman. Dinakdakan. Wow. Uray, siya garod ka mo. Sabala di ko ah, di balet tay. Nagluto manang mo. Doon na po yuta. Na? Ado ano Kevin? Ato? Well, Uy, nawe, oray no itip lang ko ah. Yes, sorry. Oh, pulos ni ka. Naluto niyo pala eh. Gising lang ko na. Na? nyala problema mo nang Kevin. Na? Ang problema no atalain na po eh. Wow. Ke... Naicampak ka rin mo na na. Na? Kuwan mo nang Kevin. Aja lang may mga dawatan niya, inapoy lang. Kapay mga nangan. Nagsita ka tinatakan ako lang di. Mga tutok na wala yun ah. No, kaya mo. Kaya mo. Atong sawa si Dayo eh. Na? Kaya sa pa mga ni manang ako naman nang Kevin. Ang pengardangan. Pagbigaya mi ko may kudawatan nga itip ano sa dada. Yes, sorry. Isinin. Aw, isaang na. Nanang mon. Manang Kevin. Itip pa lang adamin na po dito no kahit mo manong Kevin. Ay iti dinakdada pa dinakdakan di jay di yawid mo ton. Agyam yaman. Ayas to nino. Api nagsimpat ka mo tata. Na. Well, manong Kevin. Ako nga road ka awam pulos isaang na. Kung kunak pa iti bagbagi ko na. Nya mo arigriga ni bakit ko nang yas nakias asawa kanya ka. Dapay mapakanis mo na ta. Ora na makalwa ni. Tami. Ya, tindis ko ya. Ke pamungkot ayas to ni tawa. Han namangan tuin ah. Well, manong Kevin. Daw ata lang kanin. Nabintas niya. Naraman ni Manong. Ano saan na kami? Adjust to ni bibento lang no ka. Nya manong Kevin. Well, manong Kevin ang problema. Aun pa mo di soldo mi nga tanod gamin. Iutang ko mamantes toryon. May utang may kurit na. Katatid do lista akon. Well, manong Kevin. Gisidayo lat taken di kanam ko man nag makibingay na ko na. Basilang is. Tapno urahan na mga anin basta damited ko kanin ni Manang mo ah. Kasta lang manong Kevin nga nalain ka makanya kidi kasta lang talaga. Gamyaman la una adjust to ni. Well, manong Kevin. Karden. Well, manong Kevin ta uray nakita pang kulala ng ngardayi ko. Well, Kat.